Oke. Ginigisa yan. Ito, kung ito ulang ko sa kanya, guys. Ito, patingin niya, guys. Ito ulang sa kanya, guys. Ha? Ulang ko, pinakita sa kanila. Hindi. Ayaw. Hindi. Pagkain. Pwede. Ulang. Hindi. Hindi. Pagkain. Pwede. Kain man yan, ulang. Buha ka. Hindi. Kinakain. Okay, sasabihin mo hindi. Baliw. Garinda. Hindi. Pwede. Baliw. Garinda, tinapay. Merinda. Hindi. Pwede. Biscuit. Hindi. Merinda, tinapay. Hindi. Biskwit. Hindi. Sicilia ka lang. Pwede. Pwede. Monche. Hindi. Gude-gude. Sapare. Hindi. Sapras. Hindi. Sapare. Wisi. Hindi. Trans. Hindi. Ruindik. Baliw. Lise. Hindi. Ang unang Chloe. Unli. Pahing unang Unli. Unang. Oo. Unli. Oh. Kinig ka ha. Unli. Oh. Sicilia. Unli. Unang pangalan yan. Unang Sicilia. Unli. Ano ba naman yun? Ulang. Ano chichira? Unli. Ipan nyo lang aktang mo. Baka nakagi. Hindi. Tipan daw yung hagtan. Sulod na ka. Lipe. Sunod. Limbo. Letter K. Limbo. Little T. Lipok. Lipok. Sige, sunod pa. Sunod. Sige, Wala na, last letter na. Anong last letter? Letter E. Wala na. Last Anong letter eagle? na. Anong last letter? Letter E. As in eagle. E. Pugi yan. Pogi. Hindi kinakain niya. Pugi yan. Hindi. Hindi. Pogi. Liman ka. Pugi yan, di ba? Aliman ka, pogi. Alam mo na yun. Oo. Ano? Alam mo? Syria. Oh. Ano naging Syria? Fransi nga eh. Francie nga eh. Fransi, paano naging Fransi? Ang putok, baliw. Wala ko sa'yo. Bakit ka transi mo? Boy, kailan niyo, boy? Hindi mo lang, nilagay mo lang purong yung liba. Ano ako ba, para hirapan ako ba, pero puto lang pala yan. Chichiria. Mahirapan. Ito rin din. Ayaw mo kasi. Hindi. Oh! Okay. Hindi. Hindi. Hindi talaga. Crunchy yan. Paano naging crunchy yan? Francie yan. Makunat yan, baliw. Bawang nga yan. Bawang nga yan. Nilaan yung picture do. Wala pong bawang daw. At nilagay mo, lagyan mo lamas yan, baliw. Hindi nga yan, isuso sa suka. Yan, baliw. Nasa mo suka. Pulubot yan. Sarapado. Mang-rose pan na. Yan, sinusarap. Isaw-saw sa suka, dong. Magpasan ka niya, isaw-saw mo yan, baliw. Crunchy. Ulang buto na, crunchy. Basta Francie. Ano, isang ka nakakita ng buto na, crunchy. Iyan. Inigisa. Inigisa. Paano mo isahin niya mga kalam niya? Malbakwa. Tarantado. Hindi ka to Sicilia. Dinidili mo talaga Sicilia. Sicilia? Palayo ni mo. Huwag ka nang mag-anong basta buto. Baliw-baliw ni mo. Huwag ka nang mag-ano, basta buto. Isa, Jace, huwag mong nang i-ano. Oh, buto to, di ba? Hindi. Kapsigas talaga ng ulo ni mo. Chichiria talaga yan. Unle! Oo, only. Huwag sa Bisaya na, ako buto. Oh, sa Bisaya. Ako ang buto. Ano lang siya?
bali-baliw. Hindi. Huwag kang bali-baliw. Kaya yan, in English mo para hindi ko maintindihan masyado. Akala mo hindi ko maintindihan mo. Grade 2 to dong. Alam mo yung puki dong. Boto na siya, boto. Hindi, malaka. Malaka. Basta hindi yan. Hindi, si mong mata. Wala na, nagsakan akong dugo. Animal ka. Tuka ka na karon. Chichirya talaga. Hindi nga ni chichirya. Hindi chichirya, gay ulo. Paano naging chichirya ni? Ni-research mo to. Narisip ko yan sa Google. Google bitaw. Google na. Pangalan lang yan talaga. Ngalan. Oo. Pero chichirya. Chichirya talaga ko. Oo. Ano? Chichirya nga.